laong muna tayo tumaisita tanga bigat hapo. So ang gala tayo video uray na kapagpulo pag datay manlitan sa bali man yung trabaho parang mulahan man ito ng stick trabaho tayo. So ang anos Ilocano. Nagbara Diyos ko dito yun nalawak pa dyan simula ang dito yun. So naging gana tayo 11:30 dito lang ulat yung mais tapos ito lumalong tuloy tayo man umulan kakabsat ang anos lang mais umulan tayo itapta sapay kumatagbali dito yung umululan Apo nakariguligat pa nang natiganagan lang kurang nga 3 minutes na kabanaganagan ayuruya mapabrik pa yung natitipunan apo hindi ko namin ure basta ang hanusan tayo kumula sa tayo pumaputi ako para pahin na kami mula ila apo pastanggod na pakada akong God bless and bye bye buhay Ilocano.